So dito guys, makikita nyo kung gaano ka-importante yung kickback stop ng isang grinder. So napaka-importante na meron siyang kickback stop. Ayan oh. Basag. Nilipit basag. Ayan. Tapos importante na huwag nyong tatanggalin ang blade guard ng grinder kapag gumagamit kayo ng cutting disc or grinding disc. Yan o, grabe. Pag walang kickback stop yan, tuloy-tuloy yung ikot nyan, sigurado sabog. Lalo na wala rin to, naku yung mukha mo, kawawa.